Welcome pong muli sa Reyes sa Tipen Farm. Ayan, no? So, sa video po na ito, ipapakita po natin yung ito po. Uh, Nagpo-pruning po tayo, ano? So, nililinis po lahat ng mga unnecessary po na mga sanga. Ayan, dun po si Uncle Eddie, ano? gamit yung ating karitela. Uh, tinatanggal po ni Uncle Eddie lahat ng mga infected po na sanga. So, yan. Dito po sa aming farm, may mga infected din po. Kumbaga may fungus din, no? So, madami. Napakadami po. Yan po, ano? At ito po ay pinapakain po natin rekta sa ating mga alagang kambing po, ano? So, uh, ang pagpapakain po ng mga sanga ng dragon fruit, eh, matagal na po namin ginagawa. Nasa more than 7 years na rin po at yung ating mga kambing ay okay naman po, no? So, wala pong nagiging problema, walang nagiging problema po sa mga alaga po nating kambing. Kahit sinasabi po natin na matinik siya, eh, okay lang po, ano? So, yan po. Uh, pakita ko lang po, close up, no? Para at least medyo maniwala po kayo, no? So, yan, hindi po problema yung tinik sa mga kambing, no? So, kinakain din po no, ito ng mga uh, ala nating baka. yan so ayan. So ini-enjoy po nila, no? uubusin po nila hanggang sa tangkay na lang po yung matira. Yung mga matitigas, yan, natangkay, naiiwan po yan. Pero yung mga malalambot, ubus po talaga yan, no? Kayang-kaya -kaya po nila. So dito po tayo sa ating, yan, no? Dito po tayo sa ating mini farm. Ayan. So ipapakita po namin yung pagtatanggal ng mga unnecessary po na mga sanga. Uh, by the way po, September po pala ngayon, no? So, ayan po, no? Continuous po ang ating pag -may maintain sa farm, no? So, yan, tingnan niyo po muna. May mga bunga po tayo. Harvest po natin, yan. Uh, by the way, for harvest po ito, mga September 24 to 26. Ayan, so, so ngayon po, eh, September 21, 20, 24 po. Ayan, no? Ayan, so, yung mga sanga po na nasa ilalim, no? O, oh, tinatanggal po natin. Lahat po ng unnecessary. Tapos yung mga tumutubo po sa na mga sanga, yung mga tumutubo po sa, sa baba, tumutubo, tinatanggal din, din, po natin kasi hindi pa po kailangan silang anjan. Uh, andyan. So, yan po, tingnan niyo po yung mga tinatanggal natin, no? Close up natin. yan, may fungus po yan. So lahat po yan no Uubusin natin Ito nga pala si Uncle Eddie natin no Yan So ongoing po yung kanyang Pruning no Ayan. So tinatanggal po talaga lahat Yan So marami pa po dito no Yan Ayan So tinatanggal din po natin yung mga nasa loob po ha Yung mga nasa lugasang ha Kung makapansin niyo po malinis na siya no Yan kasi kung hindi po natin tatanggalin, iwan lang po yan, nag uh, sayang sa nutri kung yung nutrients, kinukuha lang din nila, no? Ito, oh, grabe, dire-diretso po yung pamumukadkad nga pala, no? Ayan, tingnan niyo po. Ayan, may mga pamumukadkad na naman. Ayan. Diret, kung baga, diret yung 4 days, may namukadkad. Tapos, hihito konti lang araw din may. Marami po na bulaklak. Ayan po, no? Ayan. So, ayan. So marami po tayong iha-harvest, no? Ayan. Ayan, so ito po, no? Ito po mga ito. Yung mga yan po. Yan, bulaklak. Binabalot po namin yan ng plastic bag, no? Para ma-maintain po natin na malaki yung bunga. Yan. Hindi po malaglag yung mga bunga. Kasi pag hindi natin binalitin ng plastic bag itong mga bulaklak po, mamayang gabi ha, mabalutin po na mamayang gabi. Pag hindi po nalabas, biglang umulan po ng malakas or kahit umulan lang siya, nawawasat po yung pollens, kaya po namamatay yung bulaklak na lalaglag po, no? yan sila. Ayan. Actual video po ito sa ating farm, no? Ayan. Panatilihin po natin na malinis yung ating farm, no? medyo maliit lang itong farm namin kaya madali lang i-maintain pero actually ma mahirap din po uh, matagal ayan. lalo mainit ang panahon no yan so papakita ko lang po ano yan tingnan po yung lupa natin no punong puno po yan ng mga uh, organic materials po so dumi po ng baka carbonized rice hull yan po mga kusot galing sa mga furniture shop yan So nilalagay po namin yan December 2 January. So, kung kumbaga sa off-season na po, ano? Pagkatapos po na yung harvest season, eh, yan. Maglalagay po ulit kami. Pupunuin po yan. Uh, kasabay po nun, yung talagang paglilinis po natin, pagtatanggal po ng mga unnecessary po na sanga. So, mapapansin nyo po dito, medyo, medyo, medyo okay na po siya. Kasi, medyo natapos po na ang kalets, no? Ayan. Tapos, meron din tayong ah uh, yung gagawin pa pagkatapos po na mapruning itong mga to eh mag spray po tayo ng uh, fungicide at insecticide dati po yun ang ginagamit po namin yung fungicide insecticide pero ngayon po uh, ang gagamitin na po namin is yung or organic na po para kahit yung mag spray po na tao uh, usually ako rin nag spray no uh, para hindi tayo magkasakit ng uh, cost ng mga fungicide at saka ng insecticide. So, ang gagamitin po natin ngayon ay baking soda. So, again, the best po pala ang baking soda para sa mga alaga nating tanim, no? Sa mga, ito, dragon fruit po. So, baking soda kasama po yung dishwashing liquid tsaka neem oil. Yung walang, kung walang neem oil, any oil po. So, cooking oil. Cooking oil po, ha? Yan. So, ang ratio po nun, nasa tig, 1 teaspoon lang po sa 1 uh, teaspoon lang po sa 1 liter po ng tubig, no? So, yun. Pero so, sa amin po dito, dahil uh, maramihan po yung pag i natin, drum po yun. So, susubukan po namin kung ilan po yung magagamit po namin, no? So, mag-ratio po ulit kami yung may maya, maya -may Then, i-try kong i-comment sa comment section na lang po dito kung paano po nagagamit namin. Kasi, dati ang ginamit lang po namin nung tinesting namin is three uh, 3 liters po na tubig, no? So, sa 3 liters ng tubig, nasa 3 uh, tablespoon ng baking soda, then 2 tablespoons. ah uh, 3 teaspoon po ng 3 teaspoon po ng baking soda, tagdi 3 teaspoon po sa 3 liters ng o oh, tubig po. So pwedeng dagdagan yung baking soda kasi mas maganda. Pero yung sock oil at dishwashing kahit yung konti lang uh, 1 teaspoon sa 1 liter ng tubig po. Ayan. Tapos yung neem oil, huwag po sobrahan yun kasi nakaka, siyempre nakakaluto ng tanim. Tapos po sa hapon po tayo mag spray Yan. Every hapon po, hindi po umaga. No? Kasi mainit na po pag inabutan po ngayon sa tanghali, maluluto po yung ating tanim, no? So yun lamang po siguro sa video na ito. Kung may mga message, may mga questions po kayo, eh comment lang po, ano? Tapos kung may mga nakita ko po kayong medyo uh, yan sa video po namin medyo mali ganon. comment na rin po para at least medyo maayos din po namin yung farm din namin so magtulungan po tayo na pagandahin po ang dragon fruit farming sa Pilipinas so yun lang po sa video na ito salamat po and thank you and God bless